Kaya sa'yo, welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video, may ibabahagi ako sa inyo ng YouTube journey ng isang nakaka-inspire na content creator. Siya po ay si Gayun Ben, isa siyang um, countryside vlogger na taga Nueva Vizcaya. And masasabi kong successful na yung kanyang YouTube channel dahil nga as of now is meron na siyang mahigit 400,000 subscribers, organic subscribers. And nakakuha siya ng maraming views every time na nag-upload siya ng kanyang mga videos. And nakakatuwa dahil part din ako ng community na sumusuporta sa kanya dahil nakasubscribe ako sa kanya 2 years na. Nung nag-umpisa ako dito sa YouTube is nagustuhan ko yung mga content na ginagawa niya and subscribe ko siya and until now. So, panoorin natin yung video na to dahil may mga mensahe siya or sana makatulong yung mga sasabihin niya para ma-motivate tayo or ma-inspire at magkaroon ng ibang idea kung paano nga ba maging successful dito sa YouTube. So, samahan niyo kung panoorin to hanggang dulo. Nung nag-start po kasi ako sa paggawa ng video or pag-upload ng video dito sa YouTube, hindi naman ganito yung content ko dati. Tinry ko lang na mag-vlog ng everyday na nangyayari sa buhay ko, sa school, sa bahay, ganyan. Tapos tinry ko rin pong magpatawa noon. Meron akong isang vlog noon na pumunta kami sa gubat tapos nangahoy kami, kumuha kami ng panggatong at ayun yung naka-attract sa maraming viewers ko. Ayun, and then na-discover ko na si Lizzy, etc. At ayun, na-inspire ako na gumawa din ng ganong content since taga-probinsya naman ako. So, ayun, maraming salamat po sa suporta nyo kasi nagustuhan naman po ninyo. Nagulat po ako kasi ang dami pong mga comments na nagsusulputan na ang haba pa, ang dami nang nagme-message, ang daming nagsasabi na na-appreciate daw nila yung mga videos ko. At maraming salamat po. Pwede po bang mag-leave ka ng message para po sa mga aspiring vloggers? A simple message from your experience. Ako kasi, nung nag-start pa ako ang gumawa ng mga videos at ng YouTube channel, ayan, hindi ko naman po ito ginawa ng dahil lang sa gusto kong sumikat or gusto kong magkaroon ng pera. Ginawa ko po ito kasi mahilig po ako dito. Ginawa ko po ito dahil sa masaya ako dito, dahil sa nag-enjoy ako dito. At yun din yung may advice ko sa inyo, na sana gumawa kayo ng YouTube channel o gumawa kayo ng mga videos hindi dahil sa gusto nyong sumikat o gusto nyong magkapera. Of course kasama na yon, pero hindi dapat yung first na rason. Kundi dahil sa masaya kayo dyan sa ginagawa ninyo. Be passionate sa ginagawa ninyo. Yun lang. Maging passionate lang kayo, i-enjoy nyo lang, at dagdagan nyo na din ng konting creativity. So, may reaction lang ako dito. So, siya kasi parang mahilig siya sa paggawa ng mga videos. Katulad ko, mahilig din ako mag-edit or anything about video. So, yung iba dyan na hindi naman talaga mahilig mag-edit or hindi sila yung tipo na magtsatsagang mag-edit ng mga ilang araw, okay? So, okay lang yan. Ang importante is yung ginagawa mo. Ano ba yung ginagawa mo sa YouTube? Nag-enjoy ka ba doon? Masaya ka ba sa ginagawa mo? Kasi kahit na hindi ganun kaganda yung editing mo, kung nakikita ng tao na may nakita silang something sa'yo, nag-enjoy ka, or funny ka, okay lang yan. So, itry mo pa din mag-YouTube, okay? Hindi naman porket hindi ka marunong mag-edit or wala kang alam sa video editing, hindi ka na try mag-YouTube. So, itry mo pa din, okay? Wala namang nawawala sa atin. Okay. At sana clear or maliwanag sa inyo yung goal ninyo. Vision mo sa buhay. Salamat. Siguro naman start akong YouTube channel. Oo. Kasi may passion ako sa paggawa ng mga videos eh. So nung nag-start akong gumawa ng YouTube channel, ayun na. Nagsimula nang medyo mabago-bago naman yung buhay ko. Ayun.
At sa paggawa ng YouTube channel at sa mga videos, marami po akong nai-inspire. How does vlogging experiences changed your life? Malaki. Malaki po yung ipinagbago ng buhay ko nang dahil sa YouTube channel ko. Ayan. Ang tingin ng mga tao sa'yo, parang hindi na lang ikaw si Ben. Marami ng tao yung papansin sa'yo. Marami pong nakaka-appreciate sa akin. Nakita na rin po ako sa TV, yan, sa newspapers. At masayang-masaya naman po ako doon. At ngayon, medyo nabibili ko naman po yung mga gusto ko. Napaka-humble niya talaga. Dahil po ako ng pakonti-konti. Ayan, nakakatulong na rin po sa pamilya. Nakakaipon para sa future. Sabi naman ni Rachel Gunter, how can we support you financially? You can support me financially by simply watching my videos and not skipping the ads. Sa ganung paraan lang po, ma-supportan nyo na po ako financially. No need to send me money through my account, etc. Ibigay na lang po natin yan sa mga mas nangangailangan kaysa sa akin. Maraming salamat po. Ayan, wala nang mga tanong. Maraming salamat po. Ayan, sa mga nagsend. So, ayun, yung kabuuan ng video na to, ilalagay ko na lang yung link sa description box. Ayun na nga, so galing na yun mismo sa isang successful but humble YouTube vlogger na kailangan nag-enjoy tayo sa ginagawa natin. Okay? Hindi dapat ang first priority natin is magkapera or sumikat. Kailangan mahal natin yung kung ano man yung ginagawa natin. Dahil yun yung magdadala sa atin dun sa kung ano man yung pinapangarap mo. Kung pinapangarap mong kumita ng pera, sumikat, or magpagawa ng bahay. Kumbaga, it will follow na lang kapag nag-enjoy tayo or mahal natin yung ginagawa natin. Hindi lang sa pag-YouTube, diba? Sa lahat ng profesyon or kahit nga sa jowa. Kung hindi mo mahal yung jowa mo, walang mangyayari sa kanya. So, yung pinakatumatak talaga sa isip ko is yung nung sinabi niya na kailangan, anong ginawa niya yung YouTube channel niya is hindi niya inisip na yung pinaka-priority niya ay hindi kumita ng pera or sumikat. Dahil nga nag-e-enjoy siya sa paggawa ng mga content, ng pag-e-edit ng mga video. So, yun yung ginawa niya. And syempre, inalam niya rin kung ano ba ang YouTube. Kasi, di ba sabi nga niya, hindi, yung mga video niya, nag-start siya sa YouTube, hindi naman siya nag-start dun sa countryside or kung ano man yung niche niya ngayon. Gumagawa siya ng comedy, na kung ano-ano. Pero nung may in-upload siyang isang video na nangunguha sila ng panggatong sa bundok, yun yung nagustuhan ng tao. So, yun yung nagustuhan ng tao, yun na yung ginawa niyang kailangan din kasi alamin natin yung YouTube and alamin natin kung ano nga ba yung gusto ng mga viewers natin, kung bakit sila nag-subscribe sa atin. So, yun yung ibigay natin sa ating mga audience. So, katulad ko, hindi rin naman ako tutorial, pero nung nag-upload ako ng isang tutorial video, yun yung nagpalaki sa subscribers ko, yun yung madami akong nakuhang views. So, hanggang ngayon, yun yung ginagawa ko. Okay? So, kailangan i-meet lang natin yung expectation ng ating mga viewers. I hope meron kayong natutunan sa video kong to and credit to Gayem Ben. Kung nag-enjoy kayo, kindly like and subscribe sa aking YouTube channel for more YouTube tips and tutorials. So maraming salamat sa panonood. See you again sa aking next upload. Bye!